What's up mga buddy, this is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. And for today's video mga buddy, another day, another vlog na naman. At ang araw na to ay hindi lamang isang ordinaryong araw, kasi ang araw na to mga buddy ay napaka-special para sa akin. Dahil ang araw na to ay ang huling vlog ko para sa 1 month challenge ni Kuya Roy, 1 month daily vlog. At ayun na nga mga buddy, sobrang saya ko dahil grabe nagawa ko ang challenge na yun at napaka-thankful ko sa kanila kasi di ko rin naman ito magagawa kung hindi dahil sa tulong ng Bisaya Vlog Squad mga buddy. At ngayon, kailangan nating simulan ng araw na to na positibo tayo. Dapat happy lang at dapat isipin natin ang mga magagandang bagay na naitulong ng daily vlog sa buhay ko. At ngayon na mga buddy, no, napakasaya ko talaga dahil ito na yung araw na magsi-celebrate tayo ng tagumpay sa challenge ni Kuya Roy mga buddy. And speaking of happy mga buddy, so kailangan nating maging productive sa araw na to. Kaya mga buddy, tara, samahan nyo ko sa huling vlog ko sa challenge ni Kuya Roy mga buddy. At ngayon mga buddy, no, ganito natin i-spend yung araw natin ngayon sa huling vlog natin. Syempre, kailangan nating gumala, di pwedeng dito gala mga buddy kasi para naman masaya yung huling vlog ko mga buddy. So yun, pumunta kami nila Kuya Roy, nila Snake, nila Kuya Iyom, Alexander at ni Japet para makapag-chill naman mga buddy. Ayun, pumunta kami sa mall. Yay! At yan na nga, tamang chill lang talaga mga buddy kasi napakasaya ko ngayon. Like grabe ang lukso ng dugo ko ngayon mga buddy, di ko talaga maipaliwanag. Like wow. So yun na nga, pumunta kami sa grocery para bumili lang ng mga pagkain mga buddy. Yan lang talaga yung gano'n, mga halos pagkain yung binili. At kasi mall to, syempre makakasakay na naman ulit tayo ng escalator mga buddy. Yun! O diba? Thank you so much to Kuya Roy talaga kasi di ko to ma-experience to mga bagay na to kung hindi dahil sa kanya. Thank you so much Kuya Roy at especially Bisaya Vlog Squad mga buddy. At yun, ganun lang kabilis ang mga takbo ng oras para sa akin talaga ngayon mga buddy. Like wow, ang bilis. Kaya bumili na kami ng ulam para naman may makain kami at may ulamin, masarap kaming ulam ngayong gabi. Kasi last vlog ko to kaya bumili kami ng liempo at mang inasal na ulam. Yo! Napakasarap at napaka-amazing. Kaya tara, umuwi na kagad tayo. Let's go mga buddy. At ayun, pagka-uwi agad, syempre kumain na kami. Kasi, let's go, may napakasarap. At basta napakasarap talaga sa pakiramdam, men. Yung may na-achieve ka. Like, ito yung mang inasal. At yung liempo na binili namin, ulam namin ngayon mga buddy. And that's how I spend my day lang mga buddy. At ngayon mga buddy, no, dahil ito yung huling araw sa challenge ni Kuya Roy na 1 month daily vlog challenge, ay grabe, tandang-tanda ko pa yung panahon na challenge niya ako nito mga buddy. At ito yun mga buddy, oh. Let's challenge Badi. Challenge sa Badi na dapat ilang days ka na nag-upload na walang days? 4 days. 4 days na? Make it 30 days. Na walang stop. Kaya yun. Kaya mo. Sige, like, guys, let's make it. This will be your 5th video, no? Yes. So, 5 videos na siya, guys. And there's 25 more videos to go. So, abangan natin yan. Let's see kung kaya ni Badi. Kumpleto yung buong. At grabe naman talaga mga buddy, no. Di ko talaga inaakala na magagawa at matatapos ko tong challenge ni Kuya Roy na 30 days vlog challenge. Like grabe, di talaga madali yung mga pinagdaanan ko sa loob ng 30 days. Like halo-halong mga emosyon mga buddy. Wow, halos nakakabaliw pero grabe mga buddy, di naman matutumbasan ang mga na-build ko na relationship
sa Bisaya Vlog Squad mga buddy. Treasure! Tuan, ice. Badi. Success na mo mga mission garan. Anong message mo sa akin, Badi? Pero Tagalog ka. Tagalog tayo dito. So ang message, hindi ko rin alam eh. Kasi daw ka rin lamas. Basta lamas. Lamas. Ilig na bali. Mga body yarn. Mga bali yan. Ready? Yeah. Let's go! Guys, wala po akong kasalanan. Si Medyo po yung tumuklok. Pasado na sa akin. Pasado na, you completed your requirements to be monetized on YouTube. Yo, mga buddy! So, yun! Review partner program terms, okay niyan. So, dito kanina, inano na namin tong grabe, uy! Mabangin mo na yan! Uy, Teo, ka naman eh! Uy, mabangin mo na! Cheers! Kampai! Ay, Babs. Sayang. I was thinking about, so I'm thinking too much now. Ano ba mangyayari sa future ko? Maging successful ba ako? Kaya ganito yung boses ko kasi madaling araw na di pa rin ako nakakatulog. Nagpapatulog. At so ayun na nga mga buddy no, grabe talaga ang experience ko sa loob ng 30 days na pagva-vlog mga buddy. Like everyday talaga ako nagva-vlog. Pero grabe, worth it naman lahat ng pinaghirapan ko mga buddy, because nakapag-build ako ng napakalaking relationship sa Bisaya Vlog Squad mga buddy. And I am so thankful, especially na sa ating Panginoon, dahil napunta ako sa mga ganitong tao kasi napakabuti talaga nila mga buddy. Like walang halong kaplastikan, like napakabait talaga nilang lahat. I am so blessed and thankful kasi nang dahil sa kanila paunti-unti ko nang matutupad ang pangarap ko mga buddy. At ngayon kasama ko tong dalawang master ko. Ito talaga yung naging magulang ko dito sa squad mga buddy. Like they are standing as my parents because si Kuya Tito yung nagluluto palagi sa amin, nag-aaruga. Si Kuya Roy yung palaging nag-ano sa akin, nagbibigay ng mga advices sa buhay. Kaya ito ako ngayon, kasama ko sila, and I am so thankful to all of them. Di lang sila kundi pati sa lahat ng Bisaya Vlog Squad, sa lahat ng miyembro. Like I am so happy and blessed to have them. Wala talaga ako ngayon sa kinatatayuan ko ngayon kung hindi dahil kay Kuya Roy, kasi si Kuya Roy yung nagpapunta sa akin dito at nagbigay ng napakalaking opportunity sa buhay ko. Like grabe. At sa lahat ng mga viewers na sumama at mga subscribers ko dyan, sa mga solid subscribers at followers ko dyan mga buddy, maraming salamat kasi sinamahan nyo ko sa loob ng 30 days kong paglalakbay at papunta sa aking pangarap mga buddy. Like wow, thank you so much sa inyong lahat. At maggagawa pa tayo ng maraming vlogs mga buddy, huwag kayong mag-alala. Pero sa ngayon, magpapahinga muna ako at babawi ako sa tulog mga buddy. Kaya, see you on my next vlog mga buddy. I love you all. Peace out. Bye-bye. Mwah.